Hi sa inyo mga Alpacho Pape, nandito kami ngayon at going to Chilltop dito sa Sampaloc, Manila. Yun. So, huwag kakalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and sa intro natin, pasok! Yan, tapos na mag-intro na. Hindi, intro muna, ano? I've been a psycho, a little bit psycho, and back kasi, amay. Wow! Nagbabalik tayo ngayon. So, ngayon, dito na kami, malapit na kami sa Revalo. Oops, may good news. Wait lang, balik kami. Update namin kayo later. Okay, bye. Yung Living Psycho. One, two, three, balik tayo ngayon. Oy! Alpacho Pape! Bukas magkita-kita tayo sa Hydro. Going to 100k subscribers na tayo. Salamat. Hindi, wala kami dito kung wala kayo. Eh, syempre, nandito kami dahil nandito kami. Sana, sila. Shout out sa mga magpapa-shoutout. Next time na lang kasi busy kami ngayon eh. I-update namin kayo later. Okay, 1, 2, 3, tiklop! Sound.